At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Hi, partner! Happy New Year sa'yo! Happy New Year sa'yo, partner. Mukhang hindi magandang senyalis itong nag-umpisa ng bagong taon, O ha? hindi, partner. Nasira lang ang headset mo. Huwag mong isipin na ano yan, hindi magandang senyales. Nasira lang. Ang hirap. Tingnan nyo, Ano ginawa may magic mo? po ako mga kabisyo. Sa mga nanonood sa atin sa FB Live at saka May magic sa ka. YouTube or sa app natin. Ayan, May magic po ako. Bilang po ako ng 3, may makikita po kayong hindi maganda. 1, 2, 3, go! turn! Ano nangyari sa May headphone sopaw po mo? akong baon. Actually, hindi. Mouse po talaga to. Mousepad na pinili maging headphone. Oh. Ang hirap, no? I-click mo left and right. Yan. Hindi, isipin ko na lang, kakantahin ko mamaya, we are the world. Super We hawak. are the Naku, children. nakakaloka talaga. Ano yan? Nginat-ngat mo nung break? Wala ka bang ginawa? Nagutom ako eh. Nagutom ka sa akin. Oo. Ang hirap talaga kapag November pa lang ubus na ang 13th month pay.